Malipayon nga ginmalatumat ha publiko ni Department of Health Secretary Teodoro Herbosa nga ang zero balance billing inan usa nga pinakadako nga programa og ligasiya ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga nakabulig o nga nakaghatag benepisyo ha mga Pilipino. Sumala ka kalihim, as of December 2025, umabot ha 1.3 million nga mga pasyente ang na-discharge og nabuligan han mao nga programa ha 83 nga mga hospital sa nasod, kundiin umabot ha 74.5 billion pesos ang nagastuhan mao nga ahensya para ha mga pasyente. Ginmalatumat pa hini nga mahitungod hini in magkakaadahin usa pa nga line item ang mao nga ahensya nga tatawagon naman como 1 billion zero balance billing support of funds for LGU hospitals nga may panuyuan nga bumulig ha mga lokal nga panggobyernohan. Ginklaro pa ni Secretary Herbosa nga mag-iba ang zero balance billing nga no balance billing. Ang no balance billing and ang programa nga kinahanglanon nga anusa nga individual nga mag-avail han mao nga programa in aada ha ilarom hito National Targeting System han Department of Social Welfare and Development ngan indigent agud waray bayaran ha hospital. Samtang ang zero balance billing naman in ang programa nga totally waray babaydan an usa nga pasyente basta ini in naka-admit ha basic accommodations or ha mga ward rooms han bisan diin nga DOH hospitals. Hapag kay nainin pamatian-tanin maging pamahayag ni Department of Health Secretary Teodoro Herbosa. In-announce ng President, bayad na bill nyo, zero balance billing is now the biggest program of this President and that is his legacy. Palakpakan natin siya. Dahil dyan marami nang nakinabang. Huwag kayong malito, no? Yung zero balance, iba dun sa no balance. Yung no balance, yung dating programa ko nung undersecretary ako, yun, kailangan indigent ka. Kailangan nasa National Household Targeting System ka ng DSWD para wala kang bayaran sa ospital. The rest may bill. Today, ang utos pa ng Pangulo, yung bill ang pumupunta sa bedside sa pasyente. 1.3 million as of December ang na-discharge sa 83 hospitals. We spent about 74.5 billion pesos. That is an average of about 57,000 pesos per patient discharge. So ito na ngayon yung kinocompute ko. After having 6 months of zero balance, meron na tayo ngayong pagkakataon na tumulong sa LGU hospitals. Nagkaroon ng another line item tinatawag na 1 billion zero balance billing support fund for LGU hospitals. Inaaral namin ngayon kung paano makatulong. Maliit ito compared to sa 74. Pero meron pa tayong MAIP. Yung MAIP naman yung nagagamit nyo ngayon, sabi nyo, for zero balance dahil dito sa City of Tacloban, bago pa pala ginawa sa national, naka-zero balance na kayo. Tama ba? So pag nagpagamot ka sa City Hospital, walang bayad. So totoo yun. There were several LGU hospitals already doing zero balance. Sa Cotabato, Sultan Kudarat, Bataan, Pampanga. Madami na ganun yung sistema. Pag nagpagamot ka dun sa LGU hospital, libre. Pero marami pa, may singil. So nauna kami, DOH, 83 hospitals po yan. Lahat dyan, zero balance. Yung pinakamalaking bill na nakita kong siniro namin, 2.7 million na ICU siya, na ECMO siya, extracorporeal membrane oxygenation sa NKTI, pero nasa basic accommodation siya. So basta nasa EVMC ka at nasa basic accommodation ka, zero ang bill mo pag uwi. However, pag nag-private ka, namili ka ng doktor mo, may bayad yung room, may bayad yung professional fee. So, excluded ka na. Pero may PhilHealth benefit ka pa rin na tinataasan na rin namin. So, we are increasing. Yung 57,000, about 30% of that is from PhilHealth. Another 30% for that is MAIP. And the remaining 40% is your MOE and personal services capital. So nagagawa natin to, and I think it is going to be sustainable at i-expand pa ng ating presidente with the signing of the bill. Tikang Habombo Radio Tacloban ini Hibombo Ninya Magpili, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, basta radio. Bombo!